Oh my God. Seryoso? Ika'y papunta na sa impyerno! Kapitana Tika, Wow. hindi po yun orasyon. Ng mga ihe! Ay! Ng mga Indyong inapi mo! Kayas ko! Para yan! Basta yan! Dang, wow. Wait ng manok! Mapuno po Ma'am? kayo ulit. Puwet naman ako, laki naman. Yung katawan niyo. Ha? Hey guys. The name is Jasper. And welcome back to another reaction video. It's time for episode 36. Pero bago yun, nag-upload ako ng video kagabi, which is the Clara at Ibarra after show, episode 4. Episode 4 pala yun. Yung mga nireplyan ko sa mga comments ay sunod ko episode 3 yata. Turns out, it's Clara at Ibarra after show episode 4. So, I'm going to leave the link to the description below para panoorin nyo. I think I was able to reply to everybody's comments, so that is good. That's like 2 hours long. I spent a lot of time doing that thing for you guys, and yeah, it will be great to if you guys can watch it. But anyways, 2 hours from now, I have to go to school. So, panoorin na natin to. Let's just see how good this thing is. And then after that, let's discuss it. So in 3, 2, 1. Oh my God, nabulunan. Kapitan! Bigyan yung tubig. Bilaukan Tulong! siya. Sandali. Kapitan Tulungan niyo! Basilio. Ano nga, nurse nga pala to, di ba? Papa. Oh no. Basilio! Basilio! Ano nangyayari sa kanya? Victorina! Victorina! Ano yung esposo? Hindi ba siya magdadamo? Anak niya pala yun. Don Divorcio! Don Divorcio! Tingnan ninyo! Ano nangyayari sa kanya? Ang kasama! Magaling! Oh my God. Magaling! Alam ko hindi siya legit na doctor, di ba? Hindi siya legit na doctor. Eh. Teka, mali po yung ginagawa niya. Sandali! Tumigil! Oh my God. Seryoso? Alam dahil babae ka lang! Pwede ba? Oh my God. Papa! Basilio! Papa! Basilio! Papa! Tabi! Tabi kayo! Kapitan Basilio! Kapitan Basilio! Relax! Calm down! Okay? Ano ka niya sinasabi? I'm like maneuver. Okay. Sinasabi. Dang, wow. Wait ng manok! Okay. Mapuno po Ma'am? kayo ulit. Puwet naman ako, laki naman. Yung katawan niyo. Ha? Tumabi ka! Ay, tarantado yun ah. Ayos ka lang ba? Ayos ka lang ba, Basilio? Ha? Anong ginawa mo sa aking asawa? Baliw. Iniligtas niya ang buhay ng iyong asawa. Yeah. Ang babaeng ito ay mangkukulam! Baliw. I mean, it makes sense sa context nila. Mga dami kasing... Oh, well. Gano'n pala si Padre, ano, Damas, no? She's a witch! Just time in medyo. Teka lang po Mangkukulam? Tinulungan ko na nga po yung asawa niyo kahit ang dami niyang hanas sa akin kanina. Iyan! Iyan! Hanas! Anong klaseng orasyon yan? Ha? Pati ako? Pati ako! Kinukulam mo! The most hated character of Clara at Ibarra Alisin mo right now. sa katawan ng asawa ko yung sumpa mo! Kapitan Tika, pangunang lunas ang ginawa ni Miss Clay kay Kapitan Basilio. Batid kong ito ay isang siyentipikong pamamaraan. Let's Kahit go. na hindi pa ako nakakakita ng ganitong klaseng gawain, Let's hindi go. po siya isang mangkukulam. Tama na! Huwag mo nang ipagtanggol ang babaeng ito! Alam mo naman na kasalanan dahil pinagbabawal ng simbahan ang mga orasyong hindi turo ng kura! At alam mo yan! Ay, ¡Coño! ¡Quita, llévame! ¡Suéltame! ¡Suéltame! si Elias na kaya to. ¿Por qué no? ¿A dónde vas? ¡Regresa! ¡Regresa! Oh, wow. Okay, that's actually smart. Para hindi makalabas to.
Deng, sino kaya to? Si Elias kaya to? ¡Vuelve aquí! ¡Cobarde! ¡No tienes cojones! Siya nga. ¡Ah! Kamusta, padre? Nababahag na ba ang iyong buntot? Dumating na ang araw ng iyong panghuhusga. Kaya tawagin mo na ang kapwa mo demonyo. Ika'y papunta na sa impyerno! Kapitana Tika, Wow. hindi po yun orasyon. At isa pa, hindi po ako kaaway. Kakampi ako. Hindi. Nilalason mo ang isip ko! Bra, ikaw yung lason mismo. Sino ka ba? Anong mahikang meron kang babae ka? Siya ang nagligtas ng inyong buhay, Kapitan. ¡Coño eres! ¡Ah! Oo. Kaya pala yung black eye to no? Kailanman ay hindi naging mahalaga sa iyo. ang aming pangalan! Sa iyong utak, demonyo! Kami ay hamak ng mga Indio at hampas lupa lamang na tinanggalan nyo ng karapatan! Tawa niyo na! Karinay! Oo, nakikiusap po kami. Mana! Ano nila lahat? Ng dignidad! Ng dangal! Kamag-anak niya yun, di ba? Oh shit, sino to? Panahon na para ikaw ay aming singilin! ¡Sino ka ba? ¡Ah! ¡Ah! Sulat ako notes. Oh, wow. Binipindisyonan kita ng mga ihe! Ay! ng mga Indyong inapi mo! Kayas ko! Para basta ya! Naway mapalitan ito Tama na, tumigil ka! ng iyong mga luha Ay! na walang tigil hanggang sa katayan mo. Man, this is badass. Basta ya! Dang. Dapat sa babae Wow. ito, palayasin! Palayasin ang babaeng ito! Halika! Lumayas ka! Tanga naman tong babaeng to. Lumayas ka dito sa babaeng Ayos ito! din kayo, Kapitana! Lumayas ka! Lumayas ka! Wow. Diablo! Ipagpapatay kita. Basta morir. Te lo vas a pagar. Te lo juro! Yeah! Halika dito! Lumayas ka! Aalis ako! Aalis ako! Oh, at huwag ka nang babalik dito! Ano pangalan ng ng asawa ni Kapitan Basilio? Bigyan nyo nga ng yun, ng panis na gatas. Ipainom nyo. That's an amazing introduction para kay Elias. That's great. Kapitana Tika, ako na pong bahala dito. Nakikiusap po ako, por favor. Sige! Halika na! Clay, ipapahatid na kita sa kalesa. Ano bang ginawa kong mali? Gusto ko lang naman ipakita yung katotohanan ko doon.
Gusto kong patunayan sa kanila, kaya kong tumulong. Pero bakit hanggang sa mundong to, ang hirap ipakita doon? Ika'y binalaan ko na. Hindi ka dapat pumasok sa silid ng mga kalalakihan. Yep, exactly. Kasalanan ko ba? No, hindi naman sa ganun. Senyorita, kasalanan ko ba na ni isa sa inyo walang kayang tumayo sa sarili niyong mga paa? Kasalanan ko na hindi ko matiis na inaapak-apakan tayo ng mga lalaki. Ay, ika'y aking dinala rito upang ikaw ay maging kakampi namin, hindi maging kalaban. Kakampi. Kaisa ba talaga? Bakit kanina hindi ko naramdaman na may kakampi ako? Bakit kanina pakiramdam ko mag-isa lang ako? Akala mo ba hindi ko napapansin? Kung paano na lang ako tingnan ng mga kaibigan mo? Baka nga pupalakpak pa sila nung nadapa ako eh. Hindi naman nabago sa akin yun. Hindi nabago sa akin na minamaliit ako ng mga tao. Pero hanggat kaya ko, pinaglalaban ko yung sarili ko kasi ayokong masanay. Okay, yeah, that's right, okay? At alam mo kung saan pa ako hindi sanay? Sa taong nagsasabing kaibigan ko raw siya. Pero pag inaapi na ako ng lahat, tumayo at nanahimik na lang. Parang nakakulong ka. Ibon na nakakulong. Hindi mo nga nakikita, Maria Clara. Hindi mo nga nakikita. Pero ako, kitang-kita ko ang mga rehas na nakapalibot sa akin dito. Sa akin, sa'yo. Wala kang mararating, Maria Clara. Kung mananatili ka sa kinalalagyan mo ngayon. At hahayaan mong ikulong ang sarili mo. At alam mo ang pinakamasakit? Kayong mga babae rito. Kayo mismo ang nagkukulong, pinagkakait sa isa't isa ang halaga at kapangyarihan nyo. Purong Tagalog po yan para maintindihan mo. Itong dalawang to. Doon yung konsolasyon. Nasaan na yung babae? Umalis na ho siya. Sabi ko sa'yo, masamang ideya ang dinala mo dito yung babaeng yan. Tinan mo yung nangyari tuloy, nakakahiya. Ako na ho ang humingi ng pasensya.
Captain Basilio, batid niyong hindi kasalanan ng babae kung bakit kayo nabilaukan kanina. Nakita namin lahat na wala kayong tigil sa pagkain at pag-inom. Yeah. Yeah. Ngunit pinagsalitaan pa rin niya ako sa loob mismo ng aking pamamay. Ngunit Kapitan, hindi niyo po dapat isisi sa kanya ang nangyari sa inyo. Iniligtas niya po ang inyong buhay. Pasalamat tayo. Wala rito ang kukura. Hindi ba natin isasaalang-alang ang kanyang mga sinabi kanina? Maganda rin ang kanyang mga punto. Kaya ba kanina hindi mo malang siya pinigilan at panoodin lamang ako'y hamakin? Oh. Kayo ang nanghamak sa kanya, Kapitan. Hindi lamang sa kanya, kundi sa lahat ng mga kababaihan na naririto ngayon. Kasama na ang inyong asawa at anak. Mm-hmm. Mahal ko ang aking mag-ina. Kung gayon, malawak ang inyong pagmamahal at pag-uunawa. Sana ipatunayan niyo ito sa pagbibigay ng suporta sa pagpasok ng mga kababaihan sa aming eskwela. Tapos na ang gabi ito. Amigo, kausapin mo na lang kapag hindi nalasing. No es que esté a su favor. Marahil ay ayaw lamang niya ng radikal na pagbabago. Ngunit Crisostomo, asahan mo na akin na suporta sa iyo na eskwela. Wow. Let's go, Alvarez. Yo también. Hangad ko rin ay wala ng Indio mapag-iiwanan, lalaki man o babae. Oh, let's go, Mr. Gusto naman yun. Gracias. Maraming salamat. Oh, gracias sa inyo lahat. Ito din. Pwede din yung doktor, ha? Sina, kamusta ngayon, Papa? Papahinga na siya. Naparami ng bino. Pambihira ang babaeng iyon. Saan mo pa siya napulot, Maria Clara? Sinabi ko na kasi sa inyo, dalhin nyo na sa huspisyo yung babaeng yun dahil palagay ko, sinasapian ng demonyo. Kulang na lang magbulalas ng wikang Espanyol na mali-mali naman. Kung ano-ano ang pinagsasabi at ginagawa. Alam mo, ang mabuting solusyon yata para matanggal ang bahid ng demonyo sa kanyang kaluluwa ay gawing labandera! Grabe. Hindi naman ho sinasapian si Clyde, Doña Victorina. Ingles ho ang kanyang winuwika at maaaring kanluraning paggamot ang kanyang ginawa. Yeah. Isang tila labanos na India, kayang gawin yon? Why not, bro? Saan ka ba nakakita ng babaeng magaling magpanggap na madunong siya sa mga bagay na yon? Sadyang malawak lang ho talaga ang kanyang kaalaman. Ang daming At pataba. ganyan bang klaseng kababaihan ang magiging produkto ng eskwela ng iyong nobyo? Eskwela ng mga mangkukulam. Hindi ho siya mangkukulam. At sa aking palagay ay kailangan nating pagnilayan ang kanyang mga sinambit. Nakita naman natin kanina kung paano niya sinagip si Kapitan Basilio. Kahanga-hanga. Ni minsan ba sa buhay natin ay hindi tayo naghangad na magkaroon ng ganong klaseng kakayahan kahit babae? Gusto na, Maria. Tila nalason na niya ang iyong isip. Kailan ka pa natutong sumagot sa mga nakakatanda sa'yo, ha? Oh my Tumigil God. ka na. Boomer moment. Even though hindi sila boomer. Pero boomer moment.
mga nakikita. Pero ako, kitang-kita ko ang mga rehas na nakapalibot sa akin dito. Sa akin, sa'yo. Maria. Maria, ano ang iyong ginagawa? Wala. Irog ko. Ikaw ba ay tumatangis? Ilan pa raw? Nadadarang ako, Crisostomo. Ikinalulungkot ko ang iyong pag-aalala, mahal ko. Pag-aalala. Natatakot ako, Crisostomo. Para sa inyong dalawa ni Clay. Patid ko ang mga panguhusga sa inyo pagkatapos ng pagtitipon. Yeah. Hindi ko ito inaasahan. Huwag nang magdamdam. Pagkat sa dilim ng pangyayari, ay may liwanag din. Ang liwanag na dala ni Clay. Pinatunayan ng kanyang talino at ng tapang ang halaga ng iyong eskwela. Samantalang ako na iyong nobya. Ngunit Irog ko, kayong dalawa ay magkaiba. Pareho naman kaming babae. Ang kanyang mga paniniwala, ang kanyang mga nais, at ang kanyang tapang. Wala pagkabata tinuruan ako na ang tanging tungkulin ko lamang ay paniwalaan ng Diyos. Maging tagasunod sa mga alagad dito at sa aking mapapangasawa. Pero ano naman ang sinasabi nito? Irog ko, Bakit tinawag na magpapakasal ang pag-iisang dibdib? Kung ang isa ay... Kung ang isa ay nasa ibabaw at ako naman ay nasa ilalim. Crisostomo, paano kung nais kitang yakapin at hagkan? Ako naman ay tatawagin walang dangal. Kung ako lamang ay nagmamahal sa iyo at nangungulila sa iyo. pinapangako ko sa iyo, Maria Clara, na kapag tayong dalawa ay kinasal na, wala nang mauuna at walang mahuhuli. Magkatuwang nating palalaguin ang tahanan at ang eskwela para sa mga bata at maging sa magiging mga anak natin. Ituturing kitang kapantay habang buhay.
pare-pareho kayo. Estupidos! Nais ko rin ipaalam ang magiging katuwang ko sa pagiging punong abala bukas ay walang iba kundi si Maria Clara. Bakit hindi iba riyan? Bakit ako? Mula ba nung dumating dito yung kurang yan? Sa tingin ko'y parang lalong napabayaan ng bayan. Nais kong makilala ang sinasabi mong si Clay. Nang maturuan ko ng leksyon. Ay! Sorry. Oh, shit. Pamilyar ang iyong tingin. Okay. Man, buti na lang. Kaya, guys, mahalaga na panoorin niyo yung after show number 4. Kasi, sa mga comments niyo, naging mas impactful yung episode na to. Kasi ang dami nating there were like very good discussions sa after show number 4. I'm just saying, some of your may mga nag-comment na literal na pinakita dito sa episode na to na talagang napapaisip ko, dang, not super, may mga bagay na nalagpasan ko na hindi ko nakita na kayo mismo nakita nyo and talagang nakagulat lang. Pero okay, let's just talk about the elephant in the room for the meantime. Let's talk about one negative stuff here. Doon kay Elias, sa scene Elias and with Padre Damaso, there's a ton of problems pagdating sa audio mixing na ginawa nila doon. Like, yung monologue ni Elias is all over the place. Not the message itself, but yung sound design na ginawa nila dito, yung editing, it feels like minsan nagda-dub siya, minsan nasa ibang kwarto siya, minsan it was recorded on location. It's a mess. That's what I've been noticing from previous episodes, pero dito medyo malala dito. Kasi this is like a big deal. This is our first time seeing Elias. This is our first time seeing Elias, and I'm not a fan of what they did pagdating sa tunog ng boses niya dito. It's all over the place. It's a post-production thing. Other than that, that's such an amazing introduction to the Elias character. Wow. That's some crazy stuff. With the fire, with him trapping Padre Damaso inside his circle, the exchanges of sino yung demonyo sa kanilang dalawa, and that's well done. Like, well done. Pagdating sa actor, may kahawig siyang isang artista, pero yung sa mga pinakitang flashbacks, 'di ba, yung babaeng ginupitan ng buhok ni Padre Damaso in the first few episodes, turns out na sa pagkakaalam ko may nag-comment na parang related siya kay Elias. So I think Elias was here just to be very vengeful. Kasi we also saw another flashback na I wasn't familiar about. Pero I think that flashback dated all the way from his childhood. Maybe magulang niya yun. And then pinakita nga niya yung isa pang, yung babae na nabayaran, di ba? Doon sa tapat ng simbahan. Crazy stuff happened this episode, and this is one of them. I'm looking forward to see more of the Elias character, but that's an amazing introduction. Parang barak na yata patayin si Padre Damaso, diba? Pero he was able to hold back his vengefulness. And, that can only cause several problems moving forward. Padre Damaso might see Indios more, basically, mas lalaki yung init niya pagdating sa mga Indios. And yeah,
I'm pretty sure Padre Damaso will be very vengeful after this. He will have his revenge. Diba? Pagdating kay Elias. Pero, again, amazing introduction to the Elias character. And simply an amazing way to see Padre Damaso going to San Diego and be beaten by this guy. Another highlight here, of course, itong buong usapan na to. I wasn't expecting na we are going to get more of this scene. Simply crazy. Since nalimutan ko na kung ano nangyari sa libro, ang kala ko talaga mamamatay dito si Captain Basilio. And tutulungan na dapat siya ni Clay, pero itong asawa ni Basilio, inalis siya. Anyways, Clay was able to pumasok pa rin siya, sumigit pa rin si Clay para tulungan si Basilio. And sa Maria Clara at Ibarra after show, episode 4, I talk about na there will be like huge consequences sa ginawa ni Clay. Even sa pagtapak sa upa na yan. Siya yung nakaaangat. Siya yung nasa kanyang spotlight. And there will be consequences. Like a lot. And now, just after a few seconds and a few minutes of what she did, we are now seeing the consequences. And one of them is this, itong na bilaukan itong si Padre to, si Kapitan Basilio. Pero tinanong mo yung mukha ni Ibarra, pati siya parang nabibilaukan na rin sa nakikita niya. Pero simply crazy. I'm happy for Clay for stepping in. Pero another consequences is ayun, sinabihan siyang isang witch. And kung tinignan mo yung context, yung historical context, whenever someone performs a magical task, a magical action na ngayon which is backed up by science na, matatawa nga talagang witch. And knowing Clay, her not knowing a lot about history, maybe nabigla siya doon sa idea na tinawagan siyang witch, diba? Kasi kung ako yung si Clay dyan at tinulungan ko si Kapitan Basilio at tinawagan akong witch kapag ako'y babae, then I will understand, right? Pero at the same time, it's still wrong para matawagan ng ganun. And that is a very scary thing during this time kapag tinawagan ka ng witch. Kasi sa Amerika, pwede kang sunugin, pwede kang ibato sa dagat na mayroong nakabarat na, I don't know, maybe sako sa paa mo, tapos lulubog ka. And man, I wonder what will the next set of, I wonder how Clay is going to handle the fact na siya na yung pinagmamarites after this dinner scene right here. Pero whatever Clay messages, it's very powerful, and kudos to Ibarra for at least trying to be on her side and support her, diba? It's very, ano ba yung tawag dito? It's very extravagant ba? Masyadong over the top yung ginawa ni Clay. And but yeah, all of these people need that kind of craziness, right? Isa sa mga viewers natin, I think si Julius, yata pangalan niya, Julius Christopher, something like that, he commented na there was this quote na, parang somewhere along the lines na craziness can lead to freedom, diba? And which leads to her doing this kind of gesture, diba? And that again relates to the Maria Clara at Ibarra after show. Basta nabasa ko may mga comment na yung mga kababaihan during this time, they are like trapped birds sa kulungan. And then only
Maria Clara, I mean only Clay being the free bird around this place. Pero given how powerful society is during this time, how powerful society can affect you, dahan-dahang nakukulong na si Clay sa mundong ito. I mean, literal, nakukulong siya, pero yung pagiging babae niya, lalong nakukulong lang ng nakukulong. But, on the other side of that, dahan-dahang nare-realize ni Maria Clara na, you know what, may point si Clay. Turns out na talaga nakakulong nga talaga tayo. And this gesture right here can also mean several things pagdating sa perspective ng mga spectator dyan, di ba? Yung sinabi ni Tia Isabel na dahan-dahan ang nalalason ni Cla yung utak ni Maria Clara, other people might see this as, oh my God, unti-unti nang nababaliw din si Maria Clara mismo. And, people might not take her seriously on going further down the narrative, diba? And, that huge thing na ginawa ni Clay sa dinner scene it feels like it will lead to a lot of things in the future episodes. Nakuha ni Ibarra yung support niya para sa school. There are more people backing him up. It led to Maria Clara seeing Clyde's message about feminism and stuff like that, about not letting yourself settle down. Not settle down, pero basically women should never settle for that kind of society, that kind of norm pagdating sa mga kababaihan. And na-mention ko din na sa Maria Clara at Ibarra after show na you can't blame yung mga kababaihan during this time kasi they were cultivated, diba? Pinalaki sila na should I say brainwash? Masyadong broad yung term na yun, pero they were cultivated na, pagtanda nyo, you are there to serve your husbands. And yun ang mindset ng mga kababayan during that time. Sure, there are some minority na, they wanted some kind of freedom. They wanted to be more than just women. Guys, si Tala, di ba? Edukada siya. Pero majority of those, they saw na being a housewife is something that is normal. And dahan-dahan nang hopefully lumalabas sa kulungan si Maria Clara. And that, yung action ni Clay during this episode, it makes much more sense ever since na sinabi niya yung linya na ayaw lang niya masanay, di ba? Ayaw lang niya masanay na ginaganon yung mga kababaihan kasi it feels like na ginaganon din siya. Given her history with men and basically yung family situation niya sa mundo niya, ayaw lang niya simple masanay. Whenever she notices na there's something wrong, itatry niya agad ayusin at itatry niya agad to put the ship back on track, diba? So again, justifiable yung ginawa niya even though how stupid it is, diba? Pagdating sa perspective ko, kung ako yung nasa party na yun, I would rather blend in. Pero knowing Clay, she will do stuff like that kasi nga ayaw niya masanay. And that's really good good to her. She's very good at standing up for herself. And pero at the same time, you can also understand what the people are thinking na lumalaban kay Clay kasi
And, yung mga tao ding nagdi-disagree kay Ibarra. Kasi basically, there's itong mga tao na to, mga pinanganak sila around this time, and there will be like, differences. This is like some kind of parang politics din nangyayari dito on this scene na to eh. We have higher class people na they have power over San Diego. And, there's a lot of politicking na nangyayari during this scene. And with politics, it comes with a lot of differences, diba? And different ideals, different views. It's not crazy to think and to say na radical nga yung pag-iisip ni Ibarra na isama din yung mga babaeng Indio sa eskwelahan, and him backing up Clay. Radical during this time, diba? Pero whatever Ibarra did is something, and Clay did is something that we can applaud for. And, it's also good na tinanong ko din sa mga Clara at Ibarra after show whether yung rivalry between Doña Consolacion at Doña Victorina ay nakakatawa pagdating sa libro. Pero, as it turns out, it's necessary na gawing comedic yung rivalry nila because the writers were writing this scene, this episode na it will be really heavy. We got the Elias thing, we got the dinner scene with Clay, we got the conversation between Clay and Maria Clara, and we also got that conversation between Ibarra at Maria Clara. So having some comedic elements just to lighten up the mood is necessary for this episode. So I can see why, kung bakit nandito yung dalawa na to, and kung bakit ginawa ng mga writers na medyo comedic yung rivalry nilang dalawa. So that was really good. And, this scene right here it's also very sad. This is like, a lot of things happened para kay Clyde, diba? I mean, para kay Maria Clara din. Yung parang yung kababaihan niya was being tested during this, around this time. And again, she's afraid for Clay and Ibarra, which makes sense. Kasi, again, silang dalawa yung dalawa na yon, si Clay at si Ibarra ay radical mag-isip. And nandito si Maria Clara, she is bound to society, para siyang si, paano ba to? She's stuck between the worlds of progressiveness and conservatism. She is very conservative, but at the same time, there's part of her na nagdi-lean towards sa ideology ni slightly ideology ni Clay pati ni Ibarra. So this episode basically made her character more interesting kasi nakikita natin na how she is going to drive the road of between these two worlds, diba? Knowing No Limit Tangere, the story of how dark that book is, it wouldn't be crazy to think na this show will only get darker, at kung anong consequence ni Clay na ginawa niya dito, it will be, makikita natin yun in the future episodes. So, I wouldn't be surprised if this show is going to lean towards the books. Expect for more dramatic and heavy scenes in the future episodes. But yeah, I still have to go to school. That's my reaction to this episode. An amazing episode, easily one of the maybe top 5 episodes for Maria Clara at Ibarra. And yeah, what do you guys think? And see you guys around the comment section. Goodbye, you guys. Take care.